on Zombie Apocalypse. Ha? Idol, MTV. Wala, malibig kami. Oo, dalawa. Patanoy. Giyo. Dua? Hoy. Nanilang lang silang Alan. Dito na, ready na yung TV dyan, ready na. Oy, tabi kayo dyan. Kaya yung TV dyan, oh. Tulap. Tulap sa amin, tulapay. Tulap sa amin. Oo. Walang one lang. Tulap na. Idol, tulap. Tabi lang tayo konti. Tama na daw. One lap lang. Pagdaan ng grupo, sunod lang kayo. Pero totoo, tulap. Ah, hindi, isa lang. Naniniwala naman kayo. Oy, one lap lang ha mga idol ha, one lap lang. Oy, malapit lang, malapit lang. Start na tayo. One. Oy, one lap lang ha, one lap lang. Wait lang, may balo. Ah, yan din dati. Oh, yan. Oh. Oh. Goal isa lang. Diyan yung finish line ha. Ingat Wait lang. ka, idol ah. Arko. Wala magsusunod ka. Arko. Oy, tabi kayo dyan, tabi. Oy, tabi kayo dyan, tabi. Na agad. Tabi kayo dyan. Di wala nang pin, wala nang pin. Ang ano, starting nyo dyan oh, sa may tulay oh. Dyan kayo mag-plug down. Ayan yung finish line ha, makinig kayo, yan yung finish line, isang lap lang. Okay. Tara po. Sige po. I-traffic muna natin sila na sige po, bante lang po. Yeah, bante. Ala. May lang po, papatabi po ako dyan. I-video nyo na lang po. Diyan po kayo dyan sa gitna. Oy, dyan finish line eh. A few moments later. Oo po, nag-record na po. Gawi lang to eh. Oo. Si MT, ano na po to, pang finish line. Start na rin natin. Oy, tuloy na, wag na lingon, tuloy! Ano, balikan na natin yan? Hindi na mo. Kuha na lang, send na lang po ng video na. May nag-video na po to. Gatobya, balik na uwi.
Laslatan, lasla. Hindi, dyan din TV. Laslatan lang te. Sa kilabatan. Dapat sigurado ng kinaman. Dito iban. Ingat lang ha, may truck sa likod. Ingat lang, ingat. Hoy, takot mo lang. Namamantayan na po sila. Kaya mo, tayo sa harapan nila. Bilisan mo, idol. Bilisan mo. Iba dyan yan. Okay na po. Marnel. Tapos James Ivan. Ah, excuse. James Ivan. Idol. James Ivan dyan. Grabe, yan pa rin sa mga. Idol. Parang laki, no? Ay. Okay, bye. Sige, ingat. Thank you. Bilis. Marjon, tapos Angelico. Hoy. Okay, Arnel. Kuya, compress kayo. 1, 2, 3. So, Idol. Saba. Gas po natin, gang. 1, 2, 3. Okay, congrats sa inyong lahat. Cut. Thank you, Idol.